Ang litson kara sa kaunod, labi na kung may patron. Nadagsan mga bisita, kung litson nila nakikita. Ang bilin ko ay musangkay, at pagkaon hinay-hinay. Kung ano akaon mo sobra, impatso ngan rayumang ka. Kung ikaw nakakaidad na, ano tanon na mo ang marasa. Ang karni ayaw magora-ora, hinay-hinay kung makaon ka. Ay musangkay, ang pagkaon hinay-hinay. Kung ang makaon mo sobra, impatso ngan rayuma ka. Kung ikaw nagkakaidad na, ano tanon na mo ang marasa. Ang karni ayaw magora-ora, hinay-hinay kung